yan, river dito sa Baler. Wala kasing wala kasing yung kuryente dito sa Baler. So, wala kami magawa, magpipiknik muna kami doon. Kasama namin si Pidoy, mga tropa doon. Katapos lang namin mag-boxing training. Sorry kung maingay yan ang mga generator ngayon dito. Ayun. Tama ka doon, chill lang, chill. Nag-aaya pa. Tamang chill lang kami. Baka pa naman lisensya, no? Hindi, pero motor lang inuhuli. Hindi nang uhuli ng ganito doon. No. Kaya si Pido wala. Wala din helmet. May nanguhuli, umikot kami. Ibang dinadaanan namin. May nanguhuli ng pangit. May nanguhuli ng pangit, tapos yung kasama namin ng pangit. Wala talaga. Oh, dito tayo, may PNP nga tayo. Patay talaga tayo dyan. Yun, di ka lang yung pipiknik kami. Iyaw isda, inyong konti siguro, depende. Tagal hindi napag-vlog, ngayon na lang ulit. Maingay yung background eh. Ano na ba nito? Doon no? Ayolis? Doon nasa dulong kami. Ayan ang reason ng brownout dito. Maraming ginagawa ang poste. Ayan. Reason ng brownout. Maghapon 6 a.m. to 6 p.m. Diba? Saya. Sabang tagpuan namin dito rin. Sama-sama na. Lalim po. May pag-alis na, paalisin natin. Asan sila, Joey? Ha? Ay.
lang. Pagka ano lang, kasi nakalabas natin, wala titig. Gagawin lang lang. Hey, mga boy hotdog. Uy, hotdog. Kakauwi na lang dito. Oh? Hindi po ba yan? Nakalain ako na. Hey, food trip. Ay. Uy, mainit yung lupong ko. Yes, man. Malangaw pagmasda, Sure, man. walang dinadapuan. Kaya tayo ang asal, hindi kayo napuan. At takpan mo lang ang kanin sa daon saging. Bilang mong plastic, isang kananin. Ang ganda na eh. Hey. May salamat din. Yon, good morning. Yung natapos yung huling vlog namin sa Di Kalayungan kasi nag-inom na kami, nag-enjoy. Tas, yun, happy. After nun, pag-uwi ko, ayun, nagtuloy pa rin kami ng inom na lasing. So ito, nandito ako sa bahay. Ito ito kami ngayon nag-office, nag-set up ako. Yan, bago PC. So dyan ako mag-edit ng mga video ngayon kasi di ako makapag-edit ng maayos dun sa luma kong gamit. So ngayon makapag-edit na ako ng maayos. And today mag-surf ako dahil may swell ngayon dito. Malaking alon pero tingnan natin kung kakayanin. So kita-kits dun sa dagat.
So ayun, tapos na yung session ko mag-surf. Nakita niyo naman, ang laki ng alon. Tsaka marami din na kalusong. Si Yoni hindi nakalusong kasi siya yung nag-video din sa akin tsaka sa mga surfer. And salamat nga pala sa lahat ng nakasubscribe at tsaka sa nanonood ng mga videos ko. Mag-upload pa ako soon. Medyo ano lang talaga, busy lang. Tsaka syempre surfing. Tapos, ayun. Keep on watching and then subscribe yun sa mga hindi pa nakasubscribe.